Kamusta ka, Peace Hero? A peaceful afternoon. Ako si Kuya Jaz at welcome to the Peace Project, your weekly kwentuhan na pangkapayapaan. Medyo wala yung opening natin, wala yung yan. So, kasabay ng pagdiriwan natin ng Peace Month at bilang paghahanda sa muling pagbubukas ng klase, ating ila-launch sa Teach Peace, Build Peace Movement ang Peace Gifts Project para sa ating mga kapatiran schools. Ang aming Peace Gifts Project ay naglalayan na magbahagi ng heavy-duty printer at copier, printer ink at bond papers. Malaking tulong na ito para sa pag-print ng mga learning modules ng ating mga Peace Hero Kids sa mga nakasalukuyan naka-enroll sa mga kapatiran schools. Sa pagsali sa aming Peace Gifts Project, makakatulong ka sa mga schools sa Maguindanao, Lanao del Sur, Lanao del Norte, Pampanga at Taguig. May tatlong paraan para makatulong. Maaari kang mag-donate, mag-sponsor, mag-fundraise, o mag-share ng aming posters. Diba? Simpleng sharing lang ng mga poster na i-post namin sa social media sites. Bale, pumunta lamang sa aming Teach Peace, Build Peace social media accounts sa Facebook at Instagram para sa dagdag na detalye tungkol sa aming Peace Gifts Project. Samantala, dumako tayo sa positive news for positive peace. Para sa mga unang nagbabagang balitang pangkapayapaan at kabutihan, isang grupo ng mga bikers sa Quezon City ang namigay ng mga reflective sash para sa mga kapwa bikers upang manatiling ligtas ang mga bike commuters sa kalsada. Ipinapamigay ng libre ng Bikers United Marshals ang mga nasabing sash bilang tulong sa dumadaming cyclists ngayong panahon ng pandemya. Dagdag pa riyan, mayroon din silang volunteer bike marshals para sa mga bike lanes sa nasabing lungsod. Alam nyo, tunay ngang maliit na tulong yung ginagawa natin pero may malaking ambag no, sa pagbuo natin ng mas maligtas at mapayapang mundo. Kaya galing, ang galing-galing. Samantala, kinilala naman ng Oslo Business for Peace Award ang isang Mindanao-based entrepreneur para sa kanyang business na Coffee for Peace. Ginawaran si Miss Felicitas Pantoja ng Davao City ng Nobel Prize for Business dahil sa paggamit niya ng coffee production bilang tulong sa mga conflict-affected areas sa Mindanao. Siya ang kaisa-isang women entrepreneur honoree dahil sa nagawa niya mag-provide ng sustainable livelihood sa higit 880 na magsasaka. Sabi nga ni Miss Pantoja sa isang interview, "When there's coffee served, they sit down, they talk more, and there's less fighting, and there's less death. So, coffee can now serve as a vehicle for peace." Katulad nga ng natutunan natin noong mga nakaraang linggo, bawat isa sa atin ay may magagawa sa pagbuo ng kultura ng kapayapaan dahil ang kapayapaan ay nariyan lang sa ating paligid. Isang peace clap para sa Coffee for Peace! Go Peace! Ngayon naman, ating bigyan ng congratulations si Kuya Jun. Yes, congratulations Kuya Jun! Para sa kanyang pagtatapos ng Bachelor of Secondary Education in Technology, Livelihood Education sa kabila ng kanyang edad na 45 years old. Dahil sa kinailangan niya magtrabaho para sa kanyang pamilya matapos ma-stroke ang kanyang ama noong siya ay 16 years old pa lamang, huminto siya sa pag-aaral at namasukan bilang katulong sa loob ng 24 na taon. Sa kanyang pagbabalik sa kanyang hometown sa Mati, Davao Oriental noong 2015, kanya muling sinubok na mag-aral sa Alternative Learning System at nag-enroll sa Davao Oriental State College of Science and Technology. Kahit na hindi niya kaedad, ang mga kasama niya, ang mga kaklase niya, nagpapasalamat siya sapagkat naging mabait naman sila, pati yung mga professors niya. Alam mo, Kuya Jun, isa kang inspirasyon para sa aming lahat. Patunay na hindi hadlang ang edad kung nais mo talagang makamit ang iyong mga pangarap. At nariyan ang mga positive news for positive peace ngayong linggo. Kung mayroon kayong positive news na gusto nyong i-share sa amin, maaari lamang magtungo sa aming Facebook page or Instagram account. Hanapin lamang ang Teach Peace, Build Peace Movement o at Teach Peace, Build Peace. So noong nakaraang Sabado, ating nalaman na for us to become agents for peace, we must also find peace within ourselves. Mahalaga na ating ding pangalagaan ang ating sarili, lalo na sa mga panahon ngayon.
Sabi nga ni Ate Badet, peace is a way of life and it is a choice that we have to make every day. Ang kapayapaan ay nariyan lang at ito ay ating pinaghuhugutan para makapagbahagi ng kapayapaan sa paligid natin. Natutunan naman natin kay Ate Rose na we need to start peace within ourselves. Yes, galing sa sarili natin yung kapayapaan. Dahil dito nagsisimula ang mga actions natin na maaring makatulong sa pagbuo ng kultura ng kapayapaan. Kaya naman, bilang paghahanda sa distance learning at dahil nag-shift na tayo into working from home, yung mga working remote situations, ating alamin kung paano tayo makakabuo ng isang peaceful home environment. Di ba? Kasi sa dami nang nangyayari, tapos andyan yung stress ka sa school, stress ka sa work, paano nga ba? Paano natin mababalanse at makabuo ng kapayapaan sa loob ng tahanan? Dahil nga sa panahon ngayon, iba na yung kapaligiran na ating ginagalawan, paano natin mapapanatili yung kapayapaan? Upang magbahagi ng kanilang karanasan at tips para sa atin, mga Ka-Peace Hero, tayo ay sasamahan ni na Ate Thea at Kuya Aedrian. Si Ate Soteya Trasadas ay graduate of International Studies, major in International Politics, minor in Peace mula sa Miriam College. Nagsimula ang journey niya sa Teach Peace, Build Peace noong 2015 as a volunteer nung college years niya. Ngayon, isa na siya sa mga peace mission leaders and isa sa mga core volunteers ng organization. So it is her years of experience and exposure both in conflict and non-conflict zones dito sa Pilipinas. Kaya na mas napagtibay yung commitment niya sa peace building. Isa rin siya sa Youth Champions under SDG 16, Peace, Justice, and Strong Institutions noong 2018. Isa rin siya sa mga nag-represent sa Philippine delegation noong UNESCO Sports and SDG Fund Shop sa South Korea. So sabi nga ni Ate Thea, sa paglalakbay niya as a peace advocate, na-realize niya na isa sa mga passions niya ay yung magturo sa mga bata ng the art of peaceful living. And fully commits to the passion as she continues to pursue the advocacy of peace and champion on peace education, one child, one family, one school, one community at a time. Yes. Gusto ko yung one child, one family, one school, one community at a time. Kasi, di ba nga, parang it takes a village, di ba? To raise a kid, to raise a child. Kaya ang galing nung at a time. Yes. Kaya naman, Kuya Aedrian, oo, totoo. Si Kuya Aedrian Araojo naman ay isang Mindanao filmmaker na natampok na sa Cinemalaya Film Festival, Q Cinema International Film Festival, Jogha Netpak Asian Film Festival, FLY Film Festival sa Busan, South Korea, Fasin International Film Festival sa USA, Sala Mindanao Film Festival, Mindanao Film Festival at Cinema Region. Siya rin ay isang human rights advocate na nakafocus sa gender and child rights. Kasalukuyan siyang full-time communications and advocacy officer working sa Save the Children Philippines in conflict-affected areas in Bangsamoro Autonomous Region sa Muslim Mindanao. So, mga Ka-Peace Hero, ating i-welcome sina Ate Thea at Kuya Aedrian. Yes. Yes, maraming salamat sa pagdaan sa aming The Peace Project. Hello, everyone. Ayan, yes. Afternoon. A peaceful afternoon to everyone, mga Ka-Peace Hero. Kamusta kayo? Kamusta kayo in the past 6 months? Ikaw, Kuya Aedrian, kamusta? Ako, so far okay naman. Medyo sumasabi tayo. Ito sa mga pastime namin dito is kumain talaga. So, yun talaga yung ginagawa namin. And so far, in terms of work naman, nakaka-cope up na. Kahit medyo mahirap sa una, pero nakaka-adapt na naman kami. Hindi ba so sabi mo nung sa backstage siya sa Iligan ka ngayon, no? Ano bang, sabi mo, kain? So anong pinakamasarap na food dyan sa Iligan na parang dapat matikman namin pag pumunta kami dyan? Ano ba? Marami. Sikat dito yung pater.
Mm. Yung parang Maranaw cuisine na ginagawa. And actually, i-announce ko lang, no, actually hindi talaga ako marunong magluto. Pero since the lockdown, marunong ako magluto ng kare-kare. So, iba, nakaka-proud yun. Na-proud ako. Oh, Yeah, achievement na, no? Totoo. Adult achievements na rin natin yun. Ikaw, Soteya, kamusta ka? Yes, hello, ayan. So, a peaceful afternoon ulit sa lahat and to Kuya Jaz, to Kuya Aedrian, and to my Muslim brothers and sisters, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So, ako, Kuya Jaz, kamusta ako? So, luckily, no, before the lockdown talaga sa Metro Manila, nung March 15, and so March 13, I got a chance na makauwi dito sa Iloilo. So, I've been with my family and loved ones for the past 6 months ba or 5 months, ganun. And ayun, adopting to the new normal. So, kagaya nga ng sabi din ni Kuya Adrian, I was able to develop new skills din ngayong panahon ng pandemic. Katulad ng pagluluto kasi para napapractice ka talaga since hindi ka makalabas and parang so kailangan mong mag-prepare ng sarili mong food, gano'n. And then parang din siya, it was a good time actually, yung the pandemic. It was a good learning opportunity and the moment para to nurture relationships na ayan, amongst everyone. So sa family and loved ones natin. Alam mo, very interesting yung sinabi mo, Ate Thea, no? Yung sa pag-nurture within the family. So, parang dahil sa nasa bahay lang tayo, ganyan, tapos sila lang yung naka-interact natin, of course, parang paano natin na-maintain yung kapayapaan doon? So, yun yung pag-uusapan natin na ikaw, Ate Thea, ano ang kapayapaan para sa'yo? Kapayapaan. So, ano ang kapayapaan para sa akin? So, ang kapayapaan para sa akin, just like, since I've been in this advocacy for like 5 years now already. So, it is for me a lifelong journey and a commitment. And also, a choice din, no, na we need to choose and to commit with every day. Kasi peace is something na when we talk kasi of peace, para sa iba, it is just the absence of war. But really, peace is a way of life, no? It starts from within us, no? So, parang kumbaga, inspired din siya sa words actually of nakilala ko lang din sa Mindful Wednesday, thanks to Ate Badet, na yung before world peace, kailangan inner peace muna. So, ayan. So, it really should start from within us, no? By knowing and being mindful always of what we think of, what we say, and through our actions, no? And dahil nga andito ako sa peace advocacy na to and really focusing pa on peace education, you really need to, in a way, walk your talk. So you cannot give sometimes what you don't have. So you really need to have it within you for first. Ayan. Ikaw, Kuya Adrian, parang ano naman yung kapayapaan para sa'yo? Kasi si Ate Thea, parang peace comes from within. Yes. Yung hugot natin eh. It comes from within. Ikaw, Kuya Adrian. na-pressure ako sa sagot dito. Bibira lang. Actually, siguro para sa akin yung peace, very practical. Yung yung sa work ko ngayon, ang natagpuan ko yung peace or yung kapayapaan talaga sa yung mga ngiti ng mga bata tuwing pumupunta kami sa mga sites, sa mga field sites namin. Yung saya na nakikita mo sa mga mata ng mga bata, for me that is a perfect picture of peace. Ganun lang siya kasimple para sa akin. And I agree, no? Sabi nila na uh, peace should start within. Kasi kung if you're not a peaceful person, you cannot advocate peace to other people. And I totally agree with Ate Badet na peace is a choice. Every day you choose peace. Hindi mo namamalayan, no? Araw-araw mo pinipili ang kapayapaan. It will eventually become your habit. It will eventually become your culture. And spontaneously,
hindi mo na mamalayan, you're not choosing peace anymore because it comes out spontaneously. So yun para sa akin. Punta tayo dun sa sa PC sa choice, Kuya Adrian. Kasi sasabi mo kasi na PC sa choice tapos sa pang-araw-araw. And right now, yung situation natin with the pandemic, na nasa bahay lang tayo. So, ano yung mga naging experiences mo ngayong nag-shift na tayo? Kasi parang dati field work, nasa labas tayo, nakikipag-interact tayo. Tapos ngayon, bahay na lang as in work from home status. Ano yung mga naging experiences mo sa pag-shift na to? Siguro in the context of peace, siguro yung peace of mind. kasi, kasi kahit nagtatrabaho ka, kahit hindi ka lumalabas, but still there is this fear within you. So natatakot ka for your family, natatakot ka for the people that you are working with na maawa ng virus. So parang feeling ko yung naging problem dito is yung peace of mind. Ito yung parang emerging global health pandemic na global mental health pandemic na nararamdaman ng mga tao. So at first, sobrang hirap na mag-work at home. Kasi sa nature ng work ko is kami talaga yung pumupunta sa field. And most of our work is field work talaga. Like ginagawa talaga namin like manually. Nung nagka-COVID and na-lockdown kami and we are already working at home, it's really a challenge for us, especially sa mga humanitarian workers. Kasi parang napilay talaga kami. But luckily, as humanitarian workers, we learn to be adaptive in the situation. So, ayun, inassess namin yung mga bagay na pwede pang gawin remotely. Halimbawa na lang, may mga meetings, may mga coordination meetings, so we use online meetings. So ayun, the key is to become adaptive talaga of the situation. Ayun. And mahirap siya for me kasi Mm-hmm. hindi ako nakatira sa bahay talaga namin. Malayo yung family ko. Hindi na ako nakakauwi sa amin. So, mas doble yung hirap na na-experience namin. Yung sa pangungulila, sa fear of the virus, as well as yung parang frustrations mo sa work. So, mahirap siya talaga. Mm. Yeah, tapos isolated pa, no? I think common siya sa panahon ngayon, lalo na ikaw na sa humanitarian work, tapos mostly talaga field work yung ginagawa as in talking sa mga tao sa ground eh. So, parang same lang din siya sa mga sa mga kapis hero natin na nanonood ngayon na yung mga kabataan na dahil sa COVID, parang nagstay sila sa bahay, doon na sila nag-aaral, di nila nakausap yung friends nila, parang through Facebook. May isolation, kaya medyo may struggle talaga with adapting to the new situation. Pero, paano mo siya nalagpasan? Like, ano yung mga naging coping factors mo para ma-fight off? Yung ma-maintain pa rin yung peace of mind na meron ka? Okay. Um, first of all, hello Sir Kiko, yung teacher ko ng college. Ay, Sir Eric. Ayan. So, paano namin nalagpasan? Personally, is, kasi maraming oras na nasa bahay lang ako. And sometimes, yung work and personal life is nag-mix up na. Minsan hindi mo na alam kung kailan ka magsa-stop mag-work or magsa-start mag-work. So ang key doon is to manage your time properly. Know your limits. If time for work, time for work. If time to rest, you should rest talaga. Kasi minsan factor din yung lugar yung pinagtatrabuhan mo. It's the same lang. Parang Mm. same place ka, nag-rest, o same place ka nag-work. Parang yung mahirap siya actually adjustment doon. But you should learn to limit yourself. Gaya ng sinabi ko, know when the time to work, know also when is the right time to rest. So yun, practical yun. And for me, indulge ka sa mga sa passion mo. Since marami tayong oras,
mas marami tayong oras ngayon, why not, if your passion is writing, why not use that time to write? If may mga Mm-mm. scripts kayo, like for me, sa mga filmmakers, if may mga scripts kayo na hindi pa natatapos, parang ito yung panahon na natapusin yung mga scripts natin. Mm-mm. So if may mga family members tayo na, or friends na matagal na natin hindi nakakontak, kamustahin Mm-mm. natin sila. So we should learn how to be, send up. We should learn how to use our time wisely and properly. In fairness, no, ang galing kasi parang ito rin yung time for us to go back to basics na ano ba yung essential talaga sa atin, ano ba yung mahalaga sa atin. Kasi napo-force tayo na nasa isang lugar lang na nag stay. Si Ate Thea, kasi sa Teach Peace, Build Peace, diba may mga kapatiran schools tayo, may mga partner tayo, mga Peace Hero kids natin na pinupuntahan sa sa Maguindanao, sa Pampanga, sa Porac. So, dahil sa nag-shift na yung sa pandemic, parang ikaw naman, ano yung naging experiences mo mula sa field work into this work from home na working remote ka lang sa bahay talaga? Ayun, siyempre, first of all, no, parang coming up from a perspective of a peace educators na and organization na always going to conflict areas and non-conflict zones, parang nakakamiss siya kasi at first, fieldwork means parang experiential and engagement with the community and its people, no? So, but then, nung nangyari yung pandemic, there is a need for a shift, no, kung saan kailangan naming transform din in a way, no, and mag-adapt din dun sa new normal na yun. So, this time, what we're doing naman ay all our programs with our kapatiran schools and even, kasi it's an online platform na, so nagiging wider na yung reach namin. So, hindi na lang din kapatiran schools. But we really try our best to, in a way, to communicate with them, knowing na, syempre, not all communities ay parang meron silang stable na internet connection or sa iba pa nga sa kanila ay limited to none talaga yung kanilang mga internet connection. So, medyo mahirap siya. But there's an urge, gaya nga na parang hindi porket nasa bahay lang tayo ngayon or staying at home lahat or remote yung ating parang working setup, ganun. It should not hinder us to do our mission and our advocacy. Parang it is a one factor na nagpupush pa sa atin para to reach out more to those children who are in need. Kasi, especially ngayon, siguro, yung mga kabataan kasi there's a greater need, no, to process their well-being, no? So, gaya ng nabanggit kanina ni Kuya, na there are some siguro na nagkakaroon ng parang mental health challenges, ayan, dahil nga lockdown tayo or nagkaroon tayo ng pandemic na to. Because in nature, we human beings are socials in nature, no? So, and yung mga bata talaga, since they really need play, no? Kasi it's an art of, it's a work of their childhood. Kaya parang ganun siya. So, through the programs that we have, we want sana na to address those, in a way, challenges and pressing realities na kinakaharap natin ngayon. And, ayun. So, medyo mahirap din siya. Medyo mahirap din siya on a personal note kasi, paano ba? Masasabi ko kasi hindi ako tech savvy. So, nahirapan ako Parang, na ano ba to? I-click ganon. Oo, may ganun siya. So, it takes time para ma-process. Kasi alam siguro ni na Ate Badet and Ate Honey na kung paminsan, kung kailangan, kahit na may laptop na, pag nagmi-meetings dati na face-to-face, kung meron akong notebook, isusulat ko talaga, as in old school pa din, parang ganun. Kaya medyo isa yung challenge. Pero, ayun, thankfully naman, naka-cope up naman ako with that, no? And, ano ba, yung isang question kanina, kung ano pa yung ibang Hindi, experience. paano kasi kanina sabi mo yung challenge mo kasi hindi ka ganun ka-tech savvy. So, yun yung naging struggle mo dahil sa bilang shift into this
work Oo. from home setup. So, paano mo na-cope up yung hindi mo pagiging tech savvy, ganun? Paano ka nakapag-cope? Practice makes perfect. Ganyan. Pero ayun, siyempre thanks to Ate Padet kasi lagi akong nagpapaturo sa kanya. So, ayun. Pero yun lang, paano ba? Ayun, always keeping communication with the team. Ayun. And kasi hindi mo talaga siya puwedeng parang, paano ba yung term? Echapwera, parang gano'n. Kasi you really need to acknowledge that that is the reality right now. So you need to cope up with it, you need to adapt with it in a way. So kahit nahihirapan ka, alam mong nahihirapan ka, you really need to do it. Parang gawin mo na din yung inspiration para in a way, matugunan mo kung ano yung mission mo, yung advocacy mo, and yung roles mo. Ayun. Alam mo, ano, Thea, kasi ito yung pagkakaiba ng situation niya ni Kuya Adrian. Kasi ikaw, ano, Thea, you're with your family, di ba? Parang Mm. you're with your loved ones. Si Kuya Adrian nasa malayo siya sa loved ones niya. So, ikaw, Ate Thea, curious lang ako na based sa experience mo, ano sa tingin mo yung mga nakatulong sa'yo para makapag-create ng peaceful home habang nagtatrabaho kayo? Nakatulong sa para pag-create ng peaceful home. I think it's the communication, and during the pandemic din kasi, parang, all of us are experiencing something na Mm-mm. kakaiba or not normal within us. And, Mm-mm. meron kasing iba na nagsasabi na, "I'm stressed out today." So, parang yung nagiging ginagawa is nilalabas natin yung pagka-stress out natin in a way towards other people. But it was also acknowledging and understanding na we need to be a little kinder towards ourselves and towards other people. Kasi hindi lang siya, or hindi lang ikaw yung nakaka-experience ng yan, kundi tayong lahat, parang ganun. And it really helps na that you'll be surrounded by the people who are like your support system. Kasi in such a way, napaprocess ka din, no, kung ano yung mga napagdadaanan mo and all. Ikaw, Kuya Adrian, sa situation mo, nagstay ka lang ba na ikaw lang mag-isa sa bahay or may mga kasama ka din? Fortunately, may kasama na ako ngayon. So, magkasama na kami ng mga workmates ko sa same facility. Mm. So, ayan, di ba, Almost, interesting kasi kasama mo yung workmates mo. So, workmates, yes. paano, o yung mga workmates, parang paano kayo nakakapag-create ng peaceful home? Kasi, trabaho di ba? Parang, di ba sabi nila, huwag mo dadalhin yung trabaho sa bahay. Pero ngayon, yung trabaho nasa bahay na. So, paano, parang based on your experience, paano kayo nakapag-create ng peaceful home sa loob ng tahanan? Yes, mahirap na ang trabaho nasa bahay na. Tapos yung katrabaho mo pa, magkabahay pa kayo. Walang takas. So anyways, yan. Siguro, based din sa sinabi ni Thea, there is the need to communicate talaga. There is this two-way communication. You should learn how to listen. You should also learn to be open. Kung ano yung nararamdaman mo. You should, para bang mag-create kayo ng atmosphere, mag-create kayo ng environment na safe, kung saan pwede kayong magsabi ng yung mga saloobin kung kayo nalulungkot. Magsabi kayo sa mga kasama niya na trusted niyo sa bahay. Siguro tip lang din, you should learn to be sensitive as well. So, although we're personally experiencing something, yung kasama din natin, we are also experiencing something. So we should learn how to be sensitive as well. Yung simpleng pagtatanong na, uy, kamusta ka ngayong araw? Okay ka lang ba? Or anong gusto mong kainin mamaya ng dinner? No, just to make them feel na they are not alone. And they are not the only one experiencing this kind of mental health crisis. So you should learn how to communicate, magtanungan kayo kung magkamustahan kayo. Tapos, ayun, kung hindi naman siya open pa to share, give her or give him time. So, pakiramdaman kayo dapat. You should
learn how to be sensitive sa feelings ng mga kasama mo sa bahay. Pati, ayun, tumulong ka rin sa mga gawaing bahay. So, actually, nakakatulong din siya, no, to at least, parang to spend our time wisely. We should, yung simpleng paglilinis ng kwarto mo, kasi nakakatulong din yun eh. Especially sa kwarto mo na may kasama kang iba. Nakakatulong din yun sa peace of mind ng taong kasama mo. Hindi lang para sa iyo, para sa kanya din. Diba kung malinis ang kapaligiran, may kapayapaan. Gawa-gawa ko lang yun. So, ayun, yung simpleng mga bagay na yun, paglilinis ng bahay, pagbubugas ng plato ng pusa, or pagtatapon ng basura ng pusa, ayun, um, um, to sum it up, there is a need to become more, to enrich out your communications. You should cooperate as well sa mga gawaing bahay. You should be sensitive sa feelings ng ibang taong kasama mo. And be open din na mag-share kung ano yung nararamdaman. So, ayun. Kuya Aedrian, matanong ko lang. Nagkaroon ka ba ng parang experiences or karanasan na naging concern yung mga tao sa paligid mo habang nasa work from home setup ka? Yung parang nagtanong sila sa akin kung okay ba ako. Hindi, parang ganun or parang observations mo na kumbaga naging worried sila sa'yo or ikaw yung nagiging worried sa kanila kasi they're staying too long, mga ganun. May mga naging ganong experiences ka ba sa bahay? Oo. Oo, minsan, kasi masayahin talaga akong tao. I mean, mahilig akong biro, mahilig akong patawa. Tapos biglang sa panahon din ng lockdown, parang medyo nag-iba yung, parang pakikitungo ko na medyo naging silent ako, medyo bothered ako, hindi ako nakakatulog ng maaga. Isa yun sa mga effect ng pandemic, hindi ako nakatulog ng maayos. So ayun, yung mga kasama ko is, naman sila, they are very, parang, they really take time to ask me kung kamusta ba ako, or may problema ba ako, may maitutulong ba sila to at least to comfort me. So ayun, luckily meron akong mga kasama dito sa bahay na katuwang ko, kalungkot. Katuwang ko sa saya. So swerte na yung mga taong may kasama. Yung mga taong wala namang kasama ngayon sa lockdown, kamustahin natin sila kahit sa simpleng message lang or sa text, kamustahin natin sila, kamusta ba sila sa simpleng video call, para naman maramdaman nila na hindi sila nag-iisa. May may sa tingin mo, kasi di ba nasa advocacy work ka din, tapos mga kasama sa bahay, sa tingin mo ba meron ka naging positive impact na nadala mo yung advocacy mo sa bahay? Kasi di ba nasa work from home na eh. Advocacy ko sa bahay, hindi directly. Parang parang positive impact lang eh. Parang yung little things, gano'n na that would matter. Since nagtatrabaho ako sa human rights organization, so, siguro yung, yun nga, ulitin ko yung sinabi ko kanina, yung pagiging sensitive sa nararamdaman ng iba. Kasi gumagawa din kasi kami ng PSSA, yung psychosocial sessions, at yung mga mental health sessions sa mga bata. So actually, nadadala ko yun sa bahay. Yung parang, baka may focus group discussion na rin kayo dyan sa loob ng bahay. Yung dinner nagiging FGD na rin. Oo, yung simpleng pagtatanungan kung kamusta, kung may nararamdaman ka ba physically or
kahit hindi physical, kahit mentally, katulog ka ba ng maayos, bakit kaya ganun yung nararamdaman mo. So medyo meron kami mga assessment dito sa isa't isa. Pero hindi naman na formal way. Ayun, Tapos may yun yun. evaluation form no? Mag-aabot na ng evaluation form Oo after. nga eh. Pas na. Si Ate Ayun. Thea, So, ayun. totoo. Si Ate Thea kaya, ikaw Ate Thea, parang dahil sa nasa work from home and then part ka ng Teach Peace, Build Peace, di ba? Um, meron tayong a peaceful home na tinatawag sa Teach Peace, Build Peace. And dahil yung work mo, yung advocacy mo, para nasa bahay ka na, tingin mo may, ano siya, may, nagkaroon ka ba ng experiences na naging concern yung mga tao sa paligid mo or ikaw yung naging concern sa mga tao sa paligid mo sa sa during this setup sa work from home? Yung concert, sorry Kuya Jaz, medyo kasi nag-copy yung nawala ka ng onte. Ah, So medyo, ah concern sa sa bahay. Dahil sa bagong setup, ganun. okay. So naging concert ako or sila sa akin. Ganun. Tama po ba? Oo. Oo. Tama Yes. tayo. So, ayun. So, in this new setup, no, parang siguro there's a really parang you need to find a fine balance between yung I need to find a fine balance between yung role ko as a daughter or as someone din, no? Sige, sabihin na natin, as a girlfriend as well, no? And as, syempre kasama yun. And syempre, as a volunteer sa Teach Peace, Build Peace movement, kung saan may commitment din ako. So, medyo naging challenging lang yung part ngayong new setup kasi, ayun, parang ang hirap i-compartmentalize paminsan yung time mo or ano ba yung unahin mo in some ways. Kasi, sige, unfortunately kasi there is something that is happening within my family. So, medyo nagkaroon kami ng challenges. So, paminsan, kaya nga ng always kong sinasabi na parang hindi ko man kayang kontrolin kung ano yung nasa paligid ko. Pero given that both things or both matters, yung love ko for my advocacy, which is Teach Peace, Build Peace movement, and then yung second is I'm also a daughter and a child sa family ko. So, kailangan talaga siyang parang okay, I can't do all things, no, at the same time. So, parang, ayoko din namang syempre mamili in a way, parang ganun. Pero, what are you going to do after that? So, syempre, parang ganun. So, magko-cope up ka ulit sa responsibilities mo as a child, as a daughter, tapos as a volunteer pa sa Teach Peace, Build Peace movement. So, parang ganun. Yun yung naging parang in a way naging And hindi ako yes kuya. Hindi. Sige lang. Hindi ka sige, tuloy mo lang. Kaya ako nawala na. Hindi, kasi itatanong ko lang na you were able to share na there were challenges in the family. Tapos, so, I just wanna know, as a volunteer ng Teach Peace, Build Peace, how were you able to apply yung learnings mo, yung experiences mo, yung work mo to what is happening around you at home? At home, siguro sa father ko, no, kaya nga parang always sinasabi na conflict transformation in a way. So parang you really address what is the root cause of the problem para matugunan yung lahat. Kasi, ayun, wait lang, may nag-comment, wag kang umiyak. Sorry. Hindi ako umiyak, promise. Ayun, it's more on processing and giving them the guidance, no? So, and also empathize with them and being compassionate towards the other family members. I want to highlight yung word na compassion, no? Kasi hindi ko naman talaga paminsan malalagay sa yung sitwasyon ng ibang tao, ay yung
sarili ko sa sitwasyon ng ibang tao, most especially with my father. But what I can do is to be with him all the way and to be one of the support system para sa kanya. And isa yun siguro. Gaya ng parang ginagawa natin sa Teach Peace, parang may mga reflection moments, ayan, parang may mga kwentuhan sessions, nagagawa din yan. So, also, naging yung iba kong mga loved ones, ayan. So, yung sister ng boyfriend ko and then also yung boyfriend ko. And yung stepmother ko, ayan. So, parang nakakakalagkad ko sila sa mga ginagawa ko. Like, kunwari, mag-film ng mga mindful meditation, ayan, para sa PCRU Kids TV. Ayan, nasasama ko talaga sila. And, ano ba, isa sa mga siguro is, nag-enhance pa yung like, bonding namin, most especially nung sister ng boyfriend ko kasi she's also doing and practicing like meditation. So, it helped yung Mindful Wednesday para din, ayan, makapag-ano kaming dalawa. Parang in a way, band kami. Ayun. So, ayun, those are the things na from my organization and from what I learned na nasi-share ko towards my family And and my loved ones. interesting kasi na-apply mo siya. So, now, we go back to the question, parang tinanong ko kay Kuya Adrian na tingin mo may positive impact ba yung napansin mo sa work from home setup mo and on what you are doing? Like, may positive impact siya? May positive impact. I think, oo, nagkaroon siya ng positive impact, no? Kasi, for me, personally, yung work from home means, sige na nga, hindi na ako mahihiya. Parang naging a little bit kinder ko sa self ko. Kaya paminsan talaga, nagagawa akong mag-take a nap, parang gano'n, di ba? Parang kasama kasi yun sa self-care, na Oo, dati, tama. hindi ko din talaga siya nagagawa. Pero alam niyo ni na Ate Badet before na nung nasa Manila pa ako and nasa peace home pa ako, like, may mga moments na 15 minutes, parang naka-shutdown na yung computer ko, gumagano na lang ako sa desk ko kasi kailangan ko talagang parang magpahinga or matulog. Ayun. So, isa yun, I think, sa naging positive relations, yung more self-care, no? Kasi, dito din, sa work from home na setup, parang you are also in charge of your time in a way. Kung saan minsan, ako kasi from the moment I wake up, meron kasi akong parang mantra pag umaga na mornings are sacred, talagang ganun. So, yung mornings are sacred na yun, nag-uumpisa yun mula sa pagkakape ko, parang ganun. So, mindfulness siya in a way pa din na active mindfulness siya, kumbaga. Na hindi mindfulness doesn't mean na everyday ako mag-meditate, but being at the present moment. And yung mindfulness na yun, it's a good thing kasi hindi ko lang siya ngayon nagagawa mag-isa. I also share it with the people that I love, no? Like for example, dyan lang kakain, put your phones away, parang gano'n, no phones muna while eating, and do a conversation. So, gano'n. And, ano ba? Ayun, I think gano'n. That's really nice actually. Lalo na yung active mindfulness kasi kumbaga napapractice pa rin natin siya, yung being mindful and parang being mindful kasi is katulad ng sinure nila Ate Badet last week na it's part of how you can find peace within yourself, yung kapag mindful ka. So, tingin mo Ate Thea, di ba nag-shift tayo sa online classes, distance learning. So, ito na yung mga panahon na yung mga bata sa October, mag-online classes na sila or distance learning na sila. Meron ka bang mga mabibigay sa kanila na or ma-share sa kanila, ma-advise sa kanila para makapaghanda sila technically and emotionally para sa school? Ayan. So, gusto ko yung technically and emotionally. Technically and emotionally eh. Ayan. So, ayun. Unahin ko muna yung technically. So technically, na-share ko lang din, no, in Teach Peace Build Peace movement right now, meron kaming, in a way, advocacy campaign, which is all about creating a peaceful internet
together. No? So it's a cyber peace campaign. It is in partnership with the Google Philippines, no? Kung saan it really aims to teach the learners, the younger generations on the how to be responsible in using the digital platforms, no, na meron tayo, and also to empower them towards a safer digital community. So ayan, so basically since it have 5 teams, no. So first you need to be smart, no. So not everything na nakikita mo is exactly yung parang totoo, no. So you really need to do fact check in a way. Ayan, kailangan alamin natin yung sources natin. Is it true ba? Parang ganon. And always remember na we should not post online kapag we are sensitive, because paminsan kapag masyado tayong emotional, no? Kung meron tayong mga pinagdadaanan, kapag na post natin yun or share natin, it might cause or masasaktan ka. So, ayan. So, also, kasama din sa team na yun, yung parang be alert. So, eto din yung isa sa mga pwede na i-apply ng mga learners natin. At yung be alert kaning mag-pay attention ka sa mga online searches mo, no? And always think critically of the results na lumalabas sa search engines. Ayan. Tapos, be strong, no? So, always say don't post anything about your personal private information, and let us treat the what we post online as important as their offline, no? Yung mga information na pinopost natin. And fourth na theme nun is be kind. So spread positivity always, no? So be a good example to everyone and be brave, no? So speak and console to the adults, to your trusted adults, may it be your parents, your teachers, yung friends ninyo, ayan, or kung sino pa man, no? Pero trusted, hindi na kung sino lang, sino-sino lang. So, ayan. Ganun, basically ganun siya. And then, emotionally, no, emotionally, we need to be proactive and resilient enough of what we post online. So, yung thoughts natin, what we say, and what we do online, no? So, parang I love the being proactive kasi means you choose, no, kung ano man yung gagawin mo despite of the negativities that is happening around you. Kasi nowadays talaga nangyari sa atin, sobrang daming negativities na nakapost online, parang ganun. So, we need to ask ourselves na, or minsan parang maging reflection na din natin na, dadagdag pa ba ako sa ganung nangyayaring realidad? Or should be I myself an instrument para makapag-inspire or influence other people in a good way? Parang ganun. Ikaw, Kuya Adrian, same din na same din na situation na parang dahil sa online classes, distance learning na meron ka bang mapapayo sa kanila para ma-prepare nila yung sarili nila technically and emotionally? Ano rin siya, based din sa ikaw din sa sarili mong experiences, kasi 'di ba field work tayo, hindi lagi tayo nasa labas, pero ngayon nasa bahay na tayo, and same din yung mga bata ngayon, yung mga kapis hero natin na nasa school sila before, ngayon kailangan nila sa bahay na lang magstay. Meron, ano yung mga pwedeng i-prepare technically and emotionally para makayanan nila or manatiling mapayapa sa sarili nila? Ganun. Ay, nakamute kaya ta, Kuya Adrian? Sorry. Siguro, siguro yung pag-address ni Thea is directly sa mga bata. But I also want to address din yung mga guardians and yung mga parents ng mga bata. Kasi malaki ang role nila sa pag-prepare sa mga kabataan o sa mga bata sa in adapting to this new normal. Especially sa bagong setup ng education sa panahon ngayon.
So para sa mga parents, sa mga guardians natin, um, mahalaga yung ano natin, yung ating role bilang mga magulang or mga tagapagpangalaga kasi kailangan nating inculcate sa mga bata na yung edukasyon o yung learning journey nila ay hindi lang doon sa paaralan. Learning, you can learn everywhere. Education can be anywhere. Diba? It could be anytime and anywhere. So, para masuportaan natin ito, hindi lang tungkulin ng mga teachers na turuan yung mga bata. Kundi tayo mismo, kung may mga kapatid tayong maliliit, tulungan natin sila. Ang term namin doon is para teachers or yung parang substitute teachers. Habang nasa bahay sila, tayo yung mga taong dapat tumulong sila sa pag-aaral. Halimbawa, turuan natin sila ng paano magbasa, or mag-create tayo ng mga activities for children for them to learn in a fun and creative way. So yun, hindi mawawala yung kagustuhan ng bata na matuto pa. Kasi mawawalan talaga ng gana ang mga bata kung parang nasanay na sila yung hindi nag-aaral, hindi nagbabasa, or hindi natututo. So ayun, actually isa ito sa mga proyekto ng Save the Children Philippines kung saan kami ay meron kami project on children's access to learning modalities in safe spaces in BARM. So ang ginagawa namin is nag-create kami ng mga materials kung saan available doon sa areas ng BARM. Kasi if I'm not mistaken, ayon sa datos, 40% lamang yung may internet access sa Mindanao. Paano naman yung 60% wala talagang access, yung walang pambili ng um, smartphones or tablets or computers. So umaasa lang talaga sila sa mga modules na sinisend ng mga teachers sa kanila like every week. Tapos ina-answeran nila, di ba? Parang binibigyan lang sila ng modules, tapos babasahin nila, tapos sasagutan. So yun lang yung mode of education na meron sila. And hindi kaya ng bata yun na siya lang. So kailangan talaga ng tulong ng mga parents. So ayun, we will be training teachers to train parents how to be of help or how to assist their children to their education continuity. And ano pa ba? Sorry, ano nga pa yung ibang tanong? Yung preparation sa bata, no? Oo. Oo. So, preparation sa mga bata, mahalaga din yung i-train sila on hand hygiene. Na kahit pumasok sila sa eskwelahan, they will still adhere to yung mga health and safety protocols on COVID pandemic. So, maging sila, sensitive na rin sila na maghugas ng kamay, kahit sila na lang, marunong sila maghugas ng kamay, like distansya or physical distancing, or magsuot ng mask. Yung mga simpleng bagay na yun na ma-train yung bata paano gawin yung mga health and safety protocols on COVID. So, isa yun. Tapos, yun. Oo, yun lang ata. Actually, ang galing, no? Kasi hindi natin siya na-observe na kung paano natin ita-translate into online yung mga offline na activities natin before. Like yung kay Ate Thea, yung 5 na acts. Ano yan, Thea, yung sa for Cyber Peace Champions, yung 5 yung acts 5 of course peace na yung five core things na yun na kailangan isipin ng mga kids. Tapos ang ganda rin nung ni-raise ni Kuya Aedrian na for parents and guardians for them to also guide their children. Kasi ano siya parang tulungan sila dahil nasa bahay, 'di ba? Parang tayo na nasa work from home tayo, tulungan tayo with our housemates, with our family dahil nasa isang lugar na lang tayo. Hindi na siya yung parang dati na hindi natin alam kung ano yung nangyayari sa paligid lalo na sa bahay natin kasi nga nasa labas tayo, may fieldwork, tapos malalaman natin pag uwi na lang, ganun. Unlike ngayon, nasa bahay na tayo, so parang mas, ano bang tamang term ito? Parang mas cohesive or parang mas nasa baba tayo
ganon, mas nararamdaman natin kung ano yung nangyayari sa paligid natin, mas aware tayo, mas empathic tayo kasi nga, kukunti na lang yung mga nakakausap natin. So, ngayon, dahil sa mas empathic, dahil sa mas emotional tayo, na nasa isolated tayo ng mga times, di ba, nasa internet na tayo. So, marami ng kabataan yung nasa internet. Any last advice or pieces of advice na gusto nyong i-share sa kanila kung paano nila magagamit yung internet para sa kapayapaan at para sa mapanatili yung kapayapaan sa loob ng tahanan. Ikaw, Kuya Adrian. Ako, paano nga ba? Sige, i-promote ko na rin. Ipopromote ko na rin yung isang project na lang, Save the Children, yung Safer Kids. So yung parang addressing online exploitation and abuse on children, yung OSEC. So, bukod sa pagturo sa mga bata, no, na-mention ni Soteya na tawag dito, yung 5 acts, tama ba, Soteya? 5. Yung 5 acts. Yes. Yung parang kundi ng mga bata kung paano maging parang to be a proper digital citizen. Parang tama rin natin. Siguro, again, I will also address yung parents pa rin, yung guardians. Kasi sila talaga yung nag-limit eh. Although yung bata is very technologically tawag dyan, expert. But as parents and guardians, kailangan pa rin natin maturuan sila ng mga foundation. Kasi kung meron silang foundation ng cyber peace, core peace, and life. Okay. Kung meron foundation yung mga sorry. Kung natuturuan natin ng foundation yung mga bata on how to be a proper citizen, they will also apply it how to become a proper digital citizen. So, ayun lang. So, magsa-start talaga sa parents or sa mga kasama sa bahay kung paano mag-act ang bata kahit pa digitally or non-digital yung attitude nila or yung judgment nila. So, ayun. Be safe lang mga bata. And, si Ate Tia siguro magbibigay ng mga practical tips, no? On how to be, Wow, talagang ikaw yung nag-announce. Medyo hardcore kasi yung subject namin about exploitation and abuse. Ikaw naman, on the lighter side. On the lighter side. Hindi, wait, pero nagme-make sense yung sinabi mo rin, Kuya Adrian, ha? Kasi yung, lalo na, of course, parang, hindi kasi naman even the parents, they have also the responsibility na bantayan yung mga anak nila. Pero at the same time, they need to find balance na hindi naman naka-look over the shoulder lang, lagi nakatingin na lang sa screen. Kasi yung mga bata, conscious din sila lalo na kapag high school ka, di ba? Tapos, may presentation, ganyan. Parang awkward naman kapag yung parents mo laging nakatingin lang sa screen mo, di ba? Habang nagpe-present ka ng report. Kasi tayo nga experiences natin nung high school, na-awkward tayo pag nagpe-present tayo ng report, di ba? Paano pa kaya pag yung parents mismo natin? Parang, how do you act naturally? Kaya, it's really interesting din yung shinare ni Kuya Adrian about exploitation or even how the parents or the guardians can make sure na yung mga anak nila, yung mga Peace Hero Kids natin, di ba, na tama or nag-guide pa din sa paggamit ng internet. So, ikaw, Ate Thea, any advice, last pieces of advice? Sige. So, as we adapt to the new normal and the system is changing, we should not allow ourselves to be caught up and to be changed by that so we call the system change, na nangyayari sa atin. Kasi paminsan, yung parang sabi nila, nalalamon na tayo ng sistema because of the internet. And we need to remember na with the use of the internet, everything is within the reach of our fingertips now. So we need to be responsible, to be wise enough, to be smart enough on how to use it responsibly, no? And in order for us to live a
positive digital footprint in a way, no? So that digital footprint sana should be founded on the values of compassion, of positivity, of love and hope towards other people, no? Kagaya nga ng nasabi natin kanina na um, we are experiencing we are in a challenging time right now, and then makikita pa natin ay negativities, no, within the social media or the internet, no. So we should ask ourselves, am I going to add up to this, no, sa nangyayari na to, or me myself will be the one to break this cycle of negativity, no, and make myself as an instrument for peace, no? And isa kasi sa mga parang pressing issue din na kinakaharap ngayon ng mga children and youth, no, natin in terms of um, online world, no, is cyberbullying, no? So it is also kasi before, parang sinabi natin, bullying, nangyayari lang siya on a face-to-face basis. Pero ngayon, it extends up to the online world, no? So, ayun, and it comes in many different forms, no? So, meron na ako dong parang tips on what we can do about this, no? So, sana we don't like or respond, no, to any hateful comments in a way na nangyayari nakikita natin. Because kapag tayo ay we adapt to this, parang nag-gather din tayo ng audience para mag-continue yung cycle na yun, no? So, in order to break that cycle or makagawa tayo ng bago, so we need to take an action, no? So, yung action na yun, paminsan means being and setting as a good example to them. So we teach them and to show them how we can be a good digital and a responsible internet user, no, in a way, something ganun. So, ano pa ba? Ayun, last, parang, ayun, gaya na sabi ko kanina, hindi tayo dapat magpalamon sa sistema. So, we need to limit also our social media intake, no? Kasi paminsan, parang akala natin, 10 minutes pa lang ako, 30 minutes pa lang ako nagsiscroll dito. Pero we end up pala sometimes doing aimless search na, no, sa social media natin. Kaya, ayun, limit yung social media intake natin and be also aware of the present moment na nangyayari sa atin, no? So, and it's a good time, no, to, while we have also social media, it's a good time na we spend also time for our families at home, no? Kaya nabanggit kanina, to nurture the relationship, no? Face-to-face basis siya. And, ayun, yun lang Kuya Jaz. Ay, maraming salamat Ate Thea at Kuya Aedrian sa pagdaan sa aming The Peace Project. Grabe, ang daming nating learnings mga ka-Peace Hero. So, yun nga, gusto kong balikan yung sinabi ni Ate Thea about compassion na parang dahil sa nasa bahay na tayo on how we can create a peaceful home, kailangan maging empathic, medyo maging compassionate tayo sa mga kasama natin sa bahay. Yung kailangan sa kausapin, makipag-interact, tapos find balance sa sa bahay at sa ginagawa natin, lalo na kung nasa school tayo, parang nasa online classes, we need to find balance. And katulad naman sinabi ni Kuya Aedrian, di ba, mga ka-Peace Hero, kailangan nating kamustahin mga little ways, mga small things, tumulong sa gawaing bahay or simpleng kamustahan lang kapag may kailangan, kapag mukhang kailangan ng tao na yun ng kausap, 'di ba? Kasi yung mga maliliit na bagay na yan yung mas nakakatulong para mas ma-make sure na meron kayong peaceful home. So, parang yung kay Ate Thea is more of the internal compassion. Yan. Si Kuya Aedrian naman yung external. So, ayun nga mga ka-peace hero, tandaan natin na peace is not the absence of conflict, rather it is a way of life. Any act of kindness is an act of peace. No matter how small or big it may be, helps build a culture of peace. Kaya dito sa Teach Peace, Build Peace movement, naniniwala kami na there is a peace hero in all of us. Kaya, samahan niyo ulit kami sa susunod na Sabado. Muli, ako si Kuya Jaz at ito ang The Peace Project, your weekly kwentuhan na pangkapayapaan. Yay! Maraming salamat. Maraming salamat po sa mga viewers natin. 10,
Dun, dun. May ano siya, may barat. Dun, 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 dun. May Sabi ni pa-internet ate mo, pa. doon sumayaw daw tayo. Lalabas may na naman yun. pagsayaw. Wait. Pwede tayo mag-create ng heart. Tama ba? Para ba? Ayan. Ako, wait, dito, Wait dito, lang. dito. Pwede. Ha? Pag Ay, wait, ganon. tama ba yung heart ko? Tama. Bend. Bend.